Pansamantalang nakakordon ang bahaging ito ng metal bridge na nagdurugtong sa barangay ng Del Carmen de Rosario at Malitbog sa bayan ng Minalabak, Camarines Sur. Dahil yan sa tumagas na cooking oil sa lugar, kaya kontrolado pansamantala ang pagdaan ng mga sasakyan sa tulay. Dahil sa mga natapong langis, 3 motorsiklo na umano ang nagkarambola sa lugar. Ang nangyari po kay ini, reported po ini kan sa Moyang crew na haliman lang sa sa parting Malitbog. By 5:20 PM, may na-witness sinda sa inutan lang ninda, nagtumba, tulong motor nagkarambola. So, yun naman po, napag-araman, habang sila nagpe-first aid, si Sarmi pong kaibahan, nag-surveying scene kung nagturumba sila duman. Duman na po na-found out na may oil spill. So, yun nga pong report sa kuya is oil spill. So, ito po. So, bigla man ako na-alarm kasi ito po, verify ko man. So, na-confirm ko po na metal debris. So, tulos-tulos man po kitang nag-coordinate sa Minalabak BFP to ask for flashing. So, duman po, after 5 minutes, kang pag-gather po ng resources, nag-flashing po ang tropa. But unfortunately, di po siya nadarapa kang flashing. Kasi mas lalo po lugod naggalnas. Bago pa man ang insidente, may napadaan umanong truck sa lugar na may mga sari-saring kargamento na maaaring pinagmulan umano ng pagtagas ng langis. Maliban sa pagkordon, naglagay na rin ng warning device sa mga otoridad para maiwasan ang anumang insidente. Dami na found out na pwede siyang hinaapon na cooking oil. Talalo siya nagalnas. So pag verify man kang BFP, di na siya pwedeng i-work out overnight kasi madiklom sa area. So naglagla po kami tulos ng warning devices. Nagkordon na po kami duman sa area. Samantala, tinutugunan na ng LGU ang insidente at nakatakdang magsagawa ng water flushing matapos ang paglagay ng buhangin sa tulay para maiwasan ang pagkalat ng mantika sa lugar. Jan Amador, CSN.